Ang pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Oo. Nag-drugs po ako mula nung naghiwalay sina mama at papa. Feel good morning sa mga adik sa programang Mga katas ng nakalipas. At literal po na naging addict din po ako dahil sa depresyon. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Terence. Iniwan kami ng tatay ko at may pamilya ng iba. Kami na lang ng nanay ang magkasama at opo, sinusuportahan pa rin kami ng tatay ko. Pero hindi naman sa pera lang po yun eh. Iba pa rin pag kumpleto kayo bilang isang pamilya. Kaya po napunta ako sa pagbibisyo sa ipinagbabawal na gamot. At nung time na yon ay girlfriend ko po si Jana. Siya lang po ang tagasaway sa akin. Sila ni nanay. Pero di pa rin po ako nakinig sa kanya. Nagbanta na siya sa akin na hiwalayan niya ako pag hindi pa ako tumigil. Ayun, hiwalay na nga kami. Kasi, mas pinili ko yung mga kaibigan ko. Hanggang sa nalulung po ako. At dito na, nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Oh, Kim. Ano? Ano yan? Tirahin mo na. Bakit papel? Ganyan ka ba? Walang ka-budget-budget. Tirahin mo na Foil yan. tayo, foil. Sobrang hiprap mo naman ko, pamband. Dito lang muna ako sa Foil ako. PPO lang muna ako. Ha? Talo mo ako. Bakit talo ka ni Kim, bay? Siyempre, foil tayo. Diyos ko naman. Libre lang to. Ano ba? Sarap Okay, sarap, no? Makakalimutan natin problema natin dito. Wait, ako naman. Sanay na sanay ka, Kim. Ako naman. Ano yung parang... Sabi nila, Parang kifi yung inihigop mo Parang iba. Parang kifi. Ha? Parang kifi. Ganun talaga. Ay, salamat sa inyo kasi sinamahan niyo ako dito. Uy, tama na.
Lilipat muna tayo. Ha? Lilipat tayo. Sige. Sabay-sabay din, Uy, lilipat mo. grabe ang daming angels. Wala bang Ay. ano dyan? Hi, Angel! Ganda talaga ni Angel. Hindi. Ah. Oh, ang daming angels! Ah! Diyos ko, Terence. Terence, pwede ba tayo mag-usap? Diyos ko, hay na hay ka na naman. Ay. Terence, Bakit? Terence, Ano naman, ma? bakit lumang cellphone yung gamit mo? Anong ginawa mo dun sa binigay ko sa yung cellphone? Binigyan kita ng budget. Pambili ng mas- bagong iPhone. Mas madali itong digipad, ma. Mas madaling i-type to. Aminin mo. Huwag Saan mo tanggalin ginamit? yung shades ko. Bakit? Huwag mong tanggalin. Mama naman. Diyos ko, ano ba yung nguso na yan? Itabingin mo. Yan. Ganon, gumagalaw. Yan. Diyos ko, Kenneth. Sino si Kenneth? Ay, Terence pala. Ako ba yung May ikaw ba yung tumitira, ma? Terence? Ano ginawa mo sa cellphone mo, ha? Mas maganda to na cellphone kasi mas... Ano ginawa mo? Binenta mo madaling ba? i-type. Tinatanong lang kita, binenta mo ba? Oo! Pinambili mo na naman ng droga mo. Wala akong pamilya, hindi mo ako binibigyan eh. Ba't kita bibigyan? Gusto mo yung rep natin ibenta ko eh. Diyos ko, May buyer na ako. Terence, Diyos ko, anak. Ano bang nangyayari sa iyo? Lou. Terence, pumayag ka na ulit. Magparehab ka na ulit. Parang awa mo Ano na. parehab? Okay lang ako. Ayoko doon. Hindi ka okay. Anak, Diyos ko, naluluhod ang nanay mo sa iyo. Please lang. Terence, please lang. Huwag mo kong ipasok doon. Mababaliw ako doon. Mas mababaliw ka kung patuloy ka magdodroga. Yung mga kaibigan mo, hindi nakakabuti yun sa iyo. Diyos ko, Panginoon, tulungan mo ako sa anak ko. Yung Lulu. barkada mo, hindi nakakabuti yan sa iyo. Terence, parang awa mo na. Ano ba? Ba't ka ba nagkakaganyan, ha? Bakit ba? Magbago ka na, Terence. Parang maawa ka sa nanay mo. Ako na lang ang meron ka. Huwag mo nang saktan ang kalooban ko. Napakasakit ng loob ko sa ginagawa mo. Anak! Ba? Pasok ulit doon ko lang, tits, dahil alam niyo yung pakiramdam niyong para ka ring nakakulong. Parang yung mga kausap ko ron, mas baliw pa sa akin. Hiwalay na kami ni Jana pero nagtaka ako, bigla niya akong kinausap. Nung dati ayaw niya naman akong usapin. 'Di ba? Parang ano lang. Konyo yan. Terence. Nutusan ka na ni Mama. Hindi, ako na to. Ako na yung nakikiusap sa'yo. Sana mag-usap naman tayo ng maayos. Mag-usap naman tayo, 'di ba? Bakit? Nung gusto kitang balikan, nung nakiusap ako sa'yo. Kaya mo ba ako? Sorry. Pero Stay ako na lang. yung nakikiusap. Yung nanay mo, nagkakanda. High blood na. Maawa ka naman sa nanay mo. Ha? Iniwan na nga kayo ng tatay mo, tas ganyan ka pa. Ano, hindi na nakagraduate sa problema yung nanay mo. May mental health din yun. Hindi lang ikaw ang may mental health. Kasalanan ko ba? Ha? Yung tatay ko na... Yung tatay ko ako, yun yung may kasalanan, hindi ako! Gago yung tatay mo, oo! Pero yung magdesisyon ka na magdoga ka dahil iniwan kayo ng tatay mo, sinong gago, ha? Ikaw din! Gumagaya ka! Alam mo, ayoko sana magalit pero nakikita ko yung nanay mo nahihirapan na. Ano? Ha?
Ikaw lang nahihirapan, yung nanay mo din. Napaka-selfish mo naman. Jana, hindi mo kasi nararamdaman yung nararamdaman ko. Nararamdaman ko yan! Kaya andito ko, kasi kung wala akong pake, wala na ako dito! O bakit mo pa ako kinakausap? Bakit? Kasi mahal kita. At concern ako sa'yo, totoo. Kasi kung wala na akong pake, ba't pa bang papakita? Bakit ko sa aaksayahin yung oras ko sa adik, ha? Tingin mo, ha? Ang daming walang bisyo dyan, ang daming matino dyan. Ba't ako nandito? Kasi totoo akong nagmamalasakit sa iyo. Sa nanay mo, may pinagsamahan kami kaya... Masaya ako sa mga kaibigan ko eh. Masaya ako sa kanila eh. Anong saya? Anong saya, ha? Pansamantalang saya? Tapos ano yung mangyayari sa utak mo, ha? Mababaliw ka. Kasi iniwan mo rin ako, di ba? Kasi hindi mo inaayos sa sarili mo! Para kang bata! Kailangan pagalitan! Pasensya ka na. Ito lang. Ito yung deal ko sa'yo. Pumayag ka magparehab. Iintayin kita. Nangangako ako sa'yo. Sumpa, hawakan mo yung kamay ko. Kasi Pagkalabas mo, andito ako. Hindi ako ganyan yung kaibigan ko, iniwan siya. Iniwan siya. Iniwan siya pagkalabas. Wala namang naghintay. Parang tanga lang. Naghintay. Okay na. Hintayin mo ba ako? Okay na. Basta yung sasabihin ko, hindi ko na uulitin. Pagod na ako. Iintayin kita. Pag pumayag ka, magparehab. Pagkalabas mo, mag-iintay ako. Itaga mo yan sa bato. Itaga mo. Ano kung wala ka paglabas ko? Wala ka nang maraming tanong. Yung utak mo, ayusin mo. Mag-iintay ako. May isang salita ako. Pangako mo yan. Sige. Sige, naalis na ako. Panghahawakan ko yung pangako mo. Papayag na ako. It starts with I don't know. Pumayag po ako, Colantis, na pumasok at magpa-rehab. Kasi alam ko, ito na lang yung chance ko. Lalo na kay Jana. At nakonsensya na rin po ako para sa nanay ko. Pero habang nasa loob po ako, kalipas ang ilang buwan, Ngayon ka pa ba naman susuko? Unting tiis na lang. hindi ko na kaya dito eh. Ano na ako eh. Gusto ko na lumabas eh. Unti na lang. Alam mo ba, may kukwento ko sa'yo para mawala yung pagkainip mo. Tumawag sa akin yung ano dyan, sino yung ang tawag sa nagbabantay dyan sa inyo? Sa BJMP? Hindi naman ako nakulong. Rehab to eh. Ba't naman ako kukulong sa BGMP? Yan mo, napatawa kita. Napatawa kita. Napatawa mo? Akin ka. Guard na lang. Grabe Yung guard, sabi ng guard sa akin ay, very good ka daw. Talagang kapag mayroong mga activities, lagi kang nagbo-volunteer. Sabi nga matalino ka daw, kaya ituloy-tuloy mo na yan kasi baka mas mapaaga yung graduation mo. Pag ikaw gumraduate, ako ang nasa pinto, nasa unahan. Salamat. Alam mong sasalubong sa'yo? Alam mo? Ano? Kiss and hug. Gusto mo yan? Oh, yun Ang lang. baby ko na yan. Basta. Ikaw ba yung tumitina? Ikaw ba yung nasariya? Tingnan mo, napatawa na naman kita. Pag napatawa kita. Akin ka. Tayo yan. Do you ever feel like breaking down? Do you
Tiniis ko po, Colantits. Ang hirap, pero matapos po ang isang taon, sa wakas, nakalabas na rin po ako. At tulad nga nung pinangako ni Jana, sinalubong niya ako kasama si Mama. Welcome back! Woohoo! Ma, Palakpan! May kasamang sigawan! O, diba? Dami namin tinawag. Buong mga kaibigan mo. Dito nagbago na din yan sila. ma, salamat ma, mahal, salamat. Anong promise ko, parents? Ewan ko pa, ito pa rin naman ah. Ewan ko. Ewan ko, hindi ko alam. Pagkalabas mo, anong sasalubong sa'yo? Kiss and hug. Are Sige you nga. ready? Oo. 1, 2, 3. Na-miss mo? Salamat at sinalubong Si nanay mo. na din, ihag mo naman. Anak ko, Nay. Diyos ko, napakagwapo naman ng anak ko. Anak, sabi ko na, pag hindi hupak yung mukha mo, apakapogi mo. Huwag ka na magshabu. Hindi naman yun. Ano ba? Ano yon? Ha? Shabu lang alam ko eh. Ano pa? Iba yun na, iba yung dinila ko na eh. Ano, Basta- babae. Hindi nga eh. Ay, sorry po Nay. Sorry. Sana mapatawad mo ko. kita, pero anak, na-miss kita. Salamat naman at Diyos ko, napakagwapo ng anak ko. Ang glowing ng skin mo. Salamat sinalubong niya ako, Nay. Nung nasa loob pa ako nagpa-rehab, Colantits, parang ang bagal ng panahon at ng oras. Pero ngayon, na nakalabas na po ako, kasama ko na yung mga mahal ko sa buhay, masarap po sa pakiramdam. Matapos po nun, nakahanap ako ng magandang trabaho at sa tulong pa rin po ni Jana. Kaya, nag-celebrate kami kasama si nanay. Treat ko yan ha. Sobrang dami naman, mahal Hello, ito. kain lang kayo. Makakain ka lang, ma. Ikaw ang kumain. Napaka-strict mo naman sa diet mo. Oo. Ang laki na nagbago sa'yo. Pati sa health, talagang conscious ka na. Parang hindi addict dati ah. Talaga. Okay na eh. Gaganyanin mo pa ako Oh, eh. napatawa kita. Pag napatawa kita, Akin ka. kiss. Yan. Ma. Ay nako, napaka-cheesy nyo naman. Sana all. Ako walang kaganyan. May tumatawag sa'yo, ma. Ano ba Ay, yan? kakasana all ko. Ayan, may tumatawag na ex. Mga ex talaga, buwisit. Bakit? Sino ba yan na ex? Ayan o, ama mo. Sagutin mo. Ba't ko sasagutin? Phone mo yan. Sa'yo tumatawag eh. Ay, sasagutin ko ba, diba? Sagutin mo na. Sine-check niya lang kung tanga pa ako. Oo nga. Sige na, sagutin mo na. Hello. Hello. Hindi na ako tanga para balikan ka. Hindi naman ikaw yung Ay, kakausapin ko. sorry. Masyado kang assuming. Ayan na! Ah, Tatay Hello. mo, ama mo. Hello, anak. Kabarumbado pa rin. Pa. anak, proud ako sa iyo, anak. Patawarin mo ako, anak. Okay na yun, pa. Huwag ka maniwala dyan, budol ay scammer yan. Ay, naku, yung nanay mo talaga. Narinig ba tayo? Naka-loudspeak po kayo, pa. Huwag mo i-loudspeak kasi chismosa yung nanay mo, maritis din yan eh. Hello? Rinig Yan. ko! Pa, huwag ka mag-alala. Napatawad na kita. Hello po. Hoy,
Gusto kitang mamit sa personal, baby girl. Ano po? Baby girl. Ito yung baby girl lang anak ko po. eh. See you soon po. Sana magkita-kita tayo nila mama kasi si mama sabi sa amin sana uli. Soon, makikita tayo anak ha. Sige po. Pasensya ka na. Pasalamat din po pa at dahil sinuportahan yung Tagal nyo naman parehab ko. mag-usap. Load ko yan. Ako yung tumawag, pat-load mo. Ay, syempre naggumana rin yung mobile data ko. Sige na, hindi na tayo magkasundo. Bye. Bye na anak. Kumain na tayo. Halika na. So proud of you, Mahal, anak. salamat ha. Nay, thank you. Mahal. Mahal ko. I love you. Po. Love you. Sweet serenity. Metro Zone.